Dito na kami sa paraiso. Tapos magre-reklam. Karaniwang tao, saan ka ta? Yo, it's Drew this at kasama natin ngayon si Josh Art, CM, Basti at Tatay Perpekto Pakutkot. Papunta tayo sa banks of nature. Dito na kami sa paraiso. Truly a paradise. Yes, I. Kaganda sa taas, oh. Jeez. Ando lang ano pala. Aha. Torna si eh. The toasters. Ito. Natin yun. Ganda na parang. Camping site natin. Pinakalilim camping site ever. Banks of nature. Banks of nature. Sarap ano? Tapos magre-reklamo ka pa? Tangina naman, di ba? Sige, Josh. Arriba! Lahat na iyong matatagpuan sa ilalim ng buwan. Lahat ng iyon matatagpuan sa ilalim ng buwan. Kasama mo mga kaibigan, nagtatampisaw sa ulan, habang kayo nagtatawanan, at kaniwang bagay di pansin. Kapag naipon ay nagiging suliranin, konting basura ngayon'y bundok, kotseng bulok ay umuusok, sa bupaan labay pumapatay sa ilog. May lason na galing sa industriya,
fire that burns paper is the same fire that hardens steel. Kaya sindihan na yan. Burger washing. At ito na nga po, doon na po nagtatapos ang ating trip dito sa General Tio.